pasensyahan nyo na yung tripod ko, lumit. Hindi mo na patong sa lamesa. Inedit, no? Inedit. Feeling ko ang dami kong mukha doon. Kasi minsan dumadaan ako. Dapat edgy ano, pag rin-record mo yung vertical. Tapos naghahanap ka kumarin eh. Parang Hindi ko napapansin kasi mukhang tanga na yun. Lagi mo na. Nangarap ka na pala. wala siya. Mamaya siguro, alis ka eh. Mago pa naman. Angeles din ba si Yana? Uyan. Hindi na ba? Gusto? Hindi ko ba ano? May ano ko sa sintas chicken. Parang pusot ka na sa kapakan eh. Parinigan mo ano. Sintas mo daw, Kim. Hindi ako. Hindi na pensa. Yung pagsulit. Siguro dahil ako nga kasi pinadoble ko eh. Tsaka yung mga sapatos natin May malilit taste. na i-clean. Oo, yung Sintas. ang dumi na nung sa akin. Ako hindi ko na nalilinis ko. Wala namang malinis. Saka pag naglalaro ka sa jungle fish, maaligabok dito. Ay, Sa hard yung sa Delta. Alam mo sa Delta, malinis lagi ito sa baba. Oo. Oo, tingnan mo, itim na ako dito. Dito Sobrang umiitim. linis ko eh. Oo. Pinamap nila na kayo yun. Dito. Basa. Pinamap nila ng pangkap. Siyempre. Tama. Map. Tama. Aray. Doon na kayo, naka-record ah. Nare-record yan. Na-record din yung usapan natin. Tama. Nakaspak ako. Tingin ba tayo? Tayo sa walking park. Labas natin. Trip talaga. Oo. Tanggala talaga. Dapat gumala ka to. Napaparang medyas. Matagpipila pa kay Justin. Ha? Sabi ng ano na ako, ating ano, extra exercise ako, ng RDL. Kasi yung technique kasi ka rin, i-earn siya yung back mo lang. Kasi yung gagalaw ko, i-earn siya. Well, sabi na mag-bend kasi. Ilan ko yan? Hindi ako nag-bend dito. Di ba normal lang naman mag-bend dito ng konti sa tuhod? Kaya lang nangyari ko po Totoo yan. ganyan. O dapat magkakabay tayo. Ate ko alternative path next time. Talaga series ah. Or itansi, pwede ka.
Ay, terno ko rin pala malas ka. Ay, naputulan. Naputulan ko. Start yun sa akin. Let's come out na. Kasi pag naglalaro ng morning Saturday, nakita ko sila. Naglalaro sila after ng shift nila. Tapos sinuros ng sobrang sila marami ng tao sa ito. Pero pag Saturday ko dati pag job yun, ayun, doon sila ba? Wala ko yung talaga. Kaya pa ba ito yung talaga? Give it. From scenes like that. Oo, sila guys. Sana yun, o. Gaganda yun ng ruler. Kaya pansin kasi yung pala si Ted makakap mo. Pero makakarap siya. Kaya mag-isa na makakap. Ikaw kasi sa akin. Grabe talaga yung paligaralan yung nagawa nila. Grabe gawa nila. Dapat ang tinira nila. Lapit kami. Kaya pabalik na or patagalan nila. Ako mo lang mag-iwan. Kapag ano, kunyari, kasi mo, kinukuha mo kasi yung front player, kapag nasa likod ng meron ka likod ng front player. Let's go! Parang sa gitna, gitna talaga. Bangke niya lang dapat nila. Kasi kasi ako, ito na siya, likod ako eh. Parang minsan na-anticipation ko, pag niya ako siya sa palaban ko pa gano'n. Pero sa sila po. Pero may hard cover niya.
kapit na naman yung lupa na may Walang parang. Baka iba yung sky, kapit na lang yung lupa na yung may buboots. Eh di may takutan ka. Charot. Ay, grabe siya. Ah, sige. Labanan lang. Z-Concept, Z-Concept.